Ha? Oh. Ah. Sige. Sige. Oh, sandali sa... Anong pangalan mo? Beverly po. Beverly. Ako si Motoyorski. Excuse me muna, mga ano ha. Magme-mekos muna ako. Ah. Angkas na naman yan? Oo. Okay, kakain muna tayo dito sa kainan ni Mang Dudes Inasal. Ayan, isa sa mga members namin sa Team Solid Vloggers Pangasinan. Pwede pa po ba? Ha? Ay, pakilala ka muna. Anong pangalan mo? May boyfriend ka ba? Kasama mo boyfriend mo? Kasama mo boyfriend mo? Ano pa? Kasama mo boyfriend mo? Wala po. Oh, wala. Halika dito. I am the one, the way you turn down. Ano mo ng pangalan mo? Beverly po. Ikaw saan ka? Yun lang. Saan? Dumayat po. Dumayat? Ay. Kuya, pwede niyang i-try. Kuya, pwede Ha? pa po ba? Oh. Ah. Oh, sige. Sige. Oh, sandali sa... Anong pangalan mo? Beverly po. Beverly. Ako si Motoyorski. Beer. Ay. Teka, saan kayong lahat? Dito lang po. Nagkabinalo na. Oh, shoutout sa inyo ha. Naka-on ako. Oh. Bigyan nyo nga ng magandang ngiti. Yeah. Yeah. Sino ba bungal dyan? Bungal. Kabombang mga Oh, yan. Isa-isa lang ha. Oh. Okay. Oh. Oh, syempre special to. Special siya. Oh. Ilan kayo? Ha? 7 po. May boyfriend ka na ba? Oh, sakto single din ako. Oh. Ulol! Na? I-chat mo ako dyan. Iaangkas kita. Oh. Isa nga ba yan? Oh, di ba? Tingnan nyo naman guys. GTM. Motoyorski. Oh no! Meron na ako iaangkas. Libre. Ay, angkas kita ha. Gusto mo? Partner? Oh. Ha? Partner? Ha? Partner? Hindi. Ba't iba? Ay, oo. Wala yan sa'yo, di ba? Oo. Ano, gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Angkas kita? Ang galing! Ang galing! Hoy! Ha? Pumunta na naman! Pero walang magagalit. Ha? Walang magagalit. Oh, walang magagalit. Sige. Magaling ka bang yumakap? Y'all gon' make me lose my mind. Up in here, up. So, anong pangalan mo? Louie po. Ano mo siya? Magkapatid po kami. Ay, magkapatid kayo. Kaya pala pares kayo maganda. Okay. Excuse me muna, mga ano ha. Magme-mekos muna ako. Ah. Angkas na naman yan? Oo. Hindi ako na mag-ano ko. Peace. Excuse me muna, mga iho. Yung popcorn mo baka masunog. Oh. Wala na, finish na. Dito tayo dadaan kasi wala na akong gas. Hawak ka lang.
First time mo lang umangkas? First time ko lang. Dito sa big bike? Ah, first time lang pala. Nag-aaral ka pa? Saan? Sa UEP po. Ay, sa UEP. Oh. Anong meron dito? Blaze? Ayan na lang. 500. 500. Oo. Sa UEP ka? Opo. Marami akong kakilala dyan. Kilala mo yung model na nandyan? Sikat sa Facebook tsaka sa TikTok? Oo. Yung model ng UEP, yung laging nagsuswimsuit? Hindi. Freshman pa lang po. First year. Ah, first year. Okay guys, babalik na kami doon sa Limang Dudes Inasal. So, binigyan lang natin ng big bike angkas experience si ma'am. So, gusto daw niya makaangkas, hindi pa raw niya na-experience, kaya pinag-experience lang natin. So, ngayon naman kakain na tayo. Ihahatid ko na doon. Baka inaantay na ng mga kasama niya. Bomba! Ayos ba? Ayos ba? Ayos ba? Ha? Okay na. Kamusta naman yung big bike angkas experience mo? First time mo, di ba? Kamusta naman yung pakiramdam mo? Maganda po. Okay naman. Okay, uulit ka ulit. Sige na. Okay na, thank you. Anong pangalan mo ulit? Beverly. Shout out kay Beverly ng UEP. Ayan. UEP. Ha?